mga misis, madalas bang mabulabog ang inyong tulog dahil sa hilik ni mister? Naku, hindi dapat baliwalain o di naman kaya pag-awayan ang bagay na yan. Dahil ayon sa mga eksperto, may panganib na dala ang paghilik. Narito, panoorin nyo. Nabubulabog ang tulog ni Aling Crimelda gabi-gabi sa panghaharanan ng kanyang asawang si Mang Lito. Paano ba naman kasi ang birit ni Mang Lito kay Aling Crimelda? Hilik! Kaya tuwing umaga, ang kanilang debate kasing init ng kape. O nay, hinay-hinay, alamin muna ang dahilan kung bakit humihilik si tatay bago pa umabot ang pagtatalo nyo sa barangay. Alam mo, pag humihilik ang tao, ibig sabihin may partial obstruction sa daanan ng hangin. Ha? Parang yung daloyan ng hangin ay medyo kumikipot na. Ay nagkakaroon sila ng turbulence, no? Nagbabanggaan yung mga air molecules. And then, nagkakos din sila ng vibration. No? So, yung vibration na yun, kumbaga yun ang nagkakos ng sound. Ayon kay Doc, ang naiipong taba sa ating katawan ay dahilan ng pagbara ng daluyan ng hangin sa ating katawan. Yung obstructive sleep apnea, no? Na ito yung repetitive o paulit-ulit na pagbabara ng daanan ng hangin in the middle of sleep. Hindi raw lakas o hina ng hilik ang dapat bantayan. Dahil ang komplikasyon daw ng obstructive sleep apnea, posibleng magdulot ng stroke, high blood at pagka mairitahin. Pero huwag mag-alala, diet at exercise lang ang panlaban dyan. Ito naman ang ilang tips para makatulog kayo pareho ni Mrs. ng mahimbing. Obserbahan ang sarili. Alamin kung saang posisyon madalas ang inyong paghilik. Iwasan ding matulog ng nakatihaya. Magdagdag din ng unan sa ulo para komportable ang paghinga. Pero kung talagang matindi na ang paghilik, magpakonsulta na kay Doc bago pa huminto ang paghinga.